mga kasinag, isang magandang umaga sa ating lahat. Salamat sa bahala Panginoon sa pagbibigay sa atin ng maliwanag na araw. Ayan mga kasinag, update ko lang pala kayo tungkol kay Bagwis. Hanapin natin si Bagwis. Bagwis! Hanapin natin mga kasinag. Ayun, naghuni si Bagwis. Ipapakita ko lang sa inyo mga kasinag si Bagwis. Para ma-update kayo mga kasinag. Andito siya mga kasinag, andito. Katapos siya lang kaninang kumain. Yan, ito siya mga kasinag. Ayan. Ipakita ko sa iyo. Ayun, si Bagwis. Ayun sa... Kita nyo ba? Ayun, sa itaas ang kahoy. Ayun. Ayan mga kasinag si Bagwis. Dito siya nagtatambay. Yan, sa puno ng nara. Yan. Hindi niya paborito niyang tambayan. Mapresko siguro dito. Ayan mga kasinag, kaya dyan nagtatambay si Bagwis. Kasi nag-aabang siya ng mga ano dyan. Kung mga kino. Nag-aaral kasi siya mag-hunting. Yan. Masukal kayo dyan mga kasinag. Madaming kino dyan. Ayan si Bagwis mga kasinag. Bagwis! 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 Ayan mga kasinag. Nakita nyo naman si Bagwis. Andun. Healthy, malusog. Ayan mga kasinag. Mag-start na ako magkupra. Magkakawit na ako mga kasinag. Siya nga pala, shoutout pa kay Lola Chit. Lola Chit, yung pinadala nyo po na pambiling pagkain ni Bagwis. Baka ibili ko na lang ng pang-trap sa daga. Baka masanay si Bagwis magkain ng manok mga kasinag. Kainin yung mga manok namin dito. Imbis na may alaga kami manok, hindi kami makapag-alaga at baka ubusin si Bagwis. Kaya Lola Chit, yung pinadala nyo po sa akin na pambili ni Bagwis ng pagkain, ibibili ko na lang ng pang-trap sa daga. Yun na lang po. Kasi kung bibili kasi ako ng manok, malayo kasi kami sa Naga. Malayo ang biyabihin ko, mga 2 hours, 3 hours ganyan. Tatawid pa ako ng isla, ng dagat. Malayo kasi kami mga kasinag sa sentro. Andito kami sa isla. Kaya Lola Chit, abang-abangan nyo lang po. Yan mga kasinag, magandang hapon. Hapon na mga kasinag, nagpapahinga lang ako. Ito na yung mga kinawit ko kanina. Yan o. Hinakot na nung mga chikiting ko. Tapos si Mrs. Sila ang naging kalabaw niyan. Hindi, sila hinakot nila yan. Kasi wala naman kami kalabaw. Saka malapit lang naman. Dito lang naman sa palibot ng bahay ako nagkawit. Hindi pa nga natapos. Kaya mamaya mga kasinag, magkakawit uli ako dun. Ngayon mga kasinag, hanapin natin si Bagwis. Kanina ko pa siyang hindi nakikita. Update ko pa lang kayo kung nasaan si Bagwis. Bagwis! Hanapin natin mga kasinag. Pakita ko sa inyo. Kanina ko pa siyang hinahanap mga kasinag. Hindi ko siya makita. Kaninang umaga mga kasinag, bago ako mag-start magkawit, nandun siya sa puno dun. Dun sa may nara na yun. Nandun siya. Pero ngayon wala siya. Hindi ko siya makita kung nasaan. Hanapin natin mga kasinag. Baka naghahunting siya mga kasinag. Kasi si Bagwis pag minsan naghahanap na rin siya ng mahahunting niya. Nag-aaral na din siya maghunting. Wala siya mataas ng puno. Tingnan natin yung mga kasinag sa kabila dun. Hindi siya makita eh. Kanina pa. Tawid tayo dito sa sapa-sapa. May naghuli dito mga kasinag. Dito yata si Bagwis. Bagwis! Bagwis! Wala. Pero naghuni dyan kanina ang mga sinag sa parting ito. Bagwis, dito siya nagtatambay sa puno na ito. Ito mga kasinag, ito yung ginagawa kong tangkal.
Sa Bicol, yung piggery. Ililipat ko kasi dito yung palaga sa akin ni Madam na 3 inahin. Dito ko siya ililipat. Hindi ko pa kasi maasikaso mga kasinag. Magkuklosing kasi yung mga bata. Kailangan kong ng pera, pambayad. Tapos, ayun, si Bagwis mga kasinag. Ayun, ayun pala si Bagwis. Ayun o. Ayun si Bagwis mga kasinag. Ayun o. Naghahanap siguro siya dyan ng ano, ng mahahanting niya. Puntan nga natin. Tatawid tayo dito. Narinig ko kanina parang may humuli dito. Bagwis! Bagwis! Ayan mga kasinag si Bagwis. Layas na si Bagwis mga kasinag. Kung saan nakakarating. Bagwis! Bagwis! Nag-aabang siguro dyan mga kasinag ng ano, tilapia. Sapa-sapa kasi yan. Pero hindi mga kasinag, mahina naman sa isda. Sa mga kasili, mahina yan. Baka naghanap siya dyan ng daga. Kasi may mga daga dyan eh. Pag ako nakatapos na ng mga gawain ko mga sinag, mag-order na ako ng ano, ng panghuli ng daga. Yan, magkakana tayo ng mga panghuli ng daga dyan. Madami ditong daga. Tapos doon, sa kabila doon. Doon tayo magkakana ng panghuli sa daga. Bibili pa ako. Yung binigay sa akin na ano, na pambiling pagkain, ang nagbigay ng mga kasinag, si Lula Chit. Yan, bisitahin nyo lang yung kanyang channel mga kasinag. Yung binigay no na pambiling pagkain, ibibili ko lang mga kasinag ng panghuli ng daga. Para daga na lang ipapakain ko kay Bagwis. Yan, hindi ako magparabitag ng ibon. At kung ano-ano pang mga hayop na hinuhuli ko. Hindi na ako manghuhuli kasi bawal talaga yun. Kakaawa rin naman. Ginawa ko lang yung mga kasinag, ang paghuli ng mga tikling, kung ano yung ibon. Kasi wala naman akong pasupply ng pagkain dyan. Saka wala naman kaya akong panghuli ng daga. Yung panrap sa daga. Kaya hirap ako maghuli ng daga. Kaya ang naisipan ko nun, ibon. Puro ibon, pagong. Yan. Yung pinapakain ko. Pero ngayon mga kasinag, bibili na ako ng ano, ng panghuli ng daga. Daga na lagi ang papakain ko dyan araw-araw. Ayan si Bagwis. Ibig sabihin na nag-aaral na talaga siya maghunting. Yan. Bagwis! Ano inabangan mo dito Bagwis? Ha? Anong inabangan mo? Yan, galit yan mga kasinag pag ganyan na ano, nakataas yung balahibo niya sa ulo. Yan, galit yan. Baka may nakakita na kung ano dyan. Kainin niya. Mga kasinag, maglalambing pala ako sa inyo. Kung sino man sa inyo ang may second hand na binibinta na wifi, ipaalam nyo naman o i-comment nyo naman. Kailangan ko si mga kasinag ng wifi kasi nahihirapan ako. Kasi wala akong sariling wifi dito. Dito lang sa Serume area or sa Naga. Ayan mga kasinag, sabihin nyo at mag-comment naman kayo dyan. Babayaran ko naman mga kasinag. Kung meron kayo dyan, mag-comment naman kayo. Kasi kailangan ko talaga mga kasinag ng wifi. Kasi wala naman kaya ditong PLDT. Yung may mga cable, wala ditong ganong wifi mga kasinag. Dati kasi ang gagamit namin mga kasinag, packet wifi. Kaso lang, nawala yung signal ng packet wifi simula nung dumating yung PisoNet. Kasi ngayon mga kasinag, ang ginagamit ko PisoNet. Doon may PisoNet kasi yung kapitbahay namin. Doon lang ako nakikihulog para makapag-upload ako ng aking mga video. At hindi ko halos kayo mapuntahan sa mga bahay-bahay nyo, sa mga kapwa ko vlogger. Ayan mga kasinag, halos hindi ko kayo mapuntahan. Kaya ngayon mga kasinag, kailangan ko talaga ng wifi. Kung sino man sa inyo ang meron kahit second hand lang mga kasinag, para ma-update ko lagi kayo araw-araw kay Bagwis. Kahit live ko pa ito araw-araw si Bagwis mga kasinag, ipapakita ko sa inyo mga kasinag. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang muna kasi magkakawit pa ako. Hindi pa tapos kasi yung kinakawit ko. Yung kinukupra ko mga kasinag, hindi pa tapos. Pagkatapos ko magkawit dito mga kasinag, doon naman ako maglilipat sa Rawis. Bukas doon naman ako uumpisa. Ayan mga kasinag, kailangan ko kasi mga kasinag ng pang budget namin kasi magko-closing ang mga anak ko sa 11. Kaya 3 kasi yung anak ko mga kasinag na mag-recognition, kaya kailangan ko mga pambayad. Kaya todo kayod muna ako ngayon mga kasinag. Yun mga kasinag, update ko na ulit kay mamaya tungkol kay Bagwis. Ayan, mga kasinag, uwi na muna ako. Diyan na muna si Bagwis at para matuto siya maghunting.
iwan muna natin siya doon. Hanapin na lang uli natin mamaya pag uwi ko mamaya hapon. Kasi tapusin ko muna yung ginagawa ko doon mga kasinag. Hayaan natin doon si Bagwis sa gubat. Hari naman yan dito si Bagwis mga kasinag. Pero lagi ko rin binabantayan yan mga kasinag si Bagwis. Tapos inaalam ko kung saan siya natutulog tuwing gabi. Para malaman ko kung safety siya. Ayan mga kasinag. Update ko kayo mamaya. Mga kasinag, hapon na. Inabot ako ng gabi. Katapos ko lang magkawit. Ito lahat ng yung kinawit ko. Siguro mga 600 to 700 na buo ito. Hindi ko muna babalatan siya bukas. Babalatan ko yan baka susunod araw na. Kasi magkakawit muna ako dun sa rawis. Inaalagaan kong lupa. Kasi yung kawit na yung ginagamit ko mga kasinag, hiniraman ko lang. Kaya ngayon mga kasinag, pag tapos ko, hinahanap ko si Bagwis kung nasaan. Nakita ko si Bagwis mga kasinag, andun sa itaas ng nyug. Nagagalit yung mga ibon mga kasinag, yung mga kilyawan, taas yung pagatpat. Ang dami nagagalit, hindi ko nabidyohan kanina magpunta ko doon kasi ang nagkakaingay mga ibon din. Kala ko kung anong pagkakaguluhan. Si Bagwis pala. Ang layo ng narating ni Bagwis mga kasinag. Nakakalipad na siya sa mataas na puno ng nyug. Kaya papakita ko sa inyo mga kasinag. Ito, pupuntahan natin doon mga kasinag. Pakita ko sa inyo. Doon sa taas ng nyug doon. Nagkakaingay sila. Gabi na pati. Yan mga kasinag pakita ko sa inyo. Ayan mga kasinag, malayo nang nararating ni Bagwis. Ayan na si Bagwis sa itaas ng nyug. Ayun mga kasinag sa itaas. Galit na galit ang mga ibon mga kasinag kay Bagwis. Ayan si Bagwis mga kasinag Ayan Ayan sa taas. Ayan nandito ako sa bundok mga kasinag. Kung tutusin, napakataas ang nyug na yan. Ayan na siya. Mataas lang kanyang nalilipad. Ang ingay ng mga alaga kong baboy. Bagwis! Bagwis! Baba na at kakain ka na! Kanina pa yung mga kasinag, galit na galit si Bagwis. Kasi pagparasalpukan siya ng nung pagatpat tapos nung kilyawan. Kanina pa yan. Hindi ko lang nabidyohan kanina kasi nag-charge akong cellphone Yan, nakita nyo mga kasinag. Galit na galit yung ibang ibon.